So mga tol, matapos nga po nating maibalita kagabi ang naganap na laban sa Kumbati 16 sa Cebu City sa pagitan ni Christian Araneta versus Arvin Magramo, kung saan nanalo nga po itong si Christian Araneta sa round 1. Tinapos agad ni Araneta ang kapwa Pinoy. Dalawang beses nga po niya itong pinabagsak sa round 1 at tuluyan ng hindi kinaya ang malakas na suntok ni Araneta. At dahil dyan mga tol, si Araneta na nga po ngayon ang mandatory sa IBF light flyweight. Pero ang isa talaga sa inaabangan ng karamihan mga tol pagkatapos ng laban na yan ay ang announcement na hinihintay ng mga fans dito kay Casimero sa sunod nitong makakalaban. Sa mga hindi po nakakaalam mga tol, pumunta nga po si Casimero sa event na yan at gayon din itong si Marlon Tapales. At dahil pumutok ang balita na si Tapales daw ang susunod na makakalaban ni Casimero, kung saan may naglabas pa nga po ng poster ni Casimero versus Tapales. At sinabi din ni Jerry Marshall na biyana ni Nonito Donaire Jr. na pagkatapos daw ng post-fight press conference ni Christian Araneta at Arvin Magramo, sisingit daw si Casimero at Tapales at dyan daw ilalabas ang pasabog na balita. Pero ibang pasabog pala ang nangyari mga tol, dahil ang inaasahan ng mga Pinoy boxing fans na mag-a-announce na maglalaban si Tapales at Casimero, ibang announcement pala ang nangyari. Kundi pang-aasar lang pala ang announcement ni Tapales kay Casimero. Sa live po kasi ng dating defender ni Casimero mga tol na si Nimuel Iparagiri, nag-video call sila ni Tapales at tinanong nga po si Tapales tungkol kay Cuadro Alas. Sagot ni Tapales, hindi daw niya kilala si Casimero. So muli na naman pong inulit ni Tapales na hindi daw niya kilala si Casimero. Una na nga pong sinabi yan ni Tapales mga tol noong ma-interview siya ng PTV News pagka-uwi niya galing sa Japan noong matalo siya kay Naoya Inoue, kung saan sinabi nga po dyan ni Tapales na hindi daw niya kilala si Casimero nang tanongin siya ng PTV reporter tungkol sa pag-iingay ni Casimero. So inulit nga lang po ni Tapales ang pagkakasabi niya na yan sa event sa Kumbati 16 sa Cebu City kagabi. Ipinakita nga po ni Nimuel Iparagiri ang video na yan sa channel ni Paukas Sports at dismayado nga po si Paukas Sports dahil buong akala din nito may announcement na magaganap. Yung pala pang-aasar lang kay Cuadro Alas ang binungad ni Tapales. Samantala, bago nga po maganap ang laban sa Cebu kahapon, nag-live nga din po ang tagapagbigay balita kay Casimero na si Kuyang Joseph na huwag daw maniniwala sa iba dahil sila lang daw ang nakakaalam kung sino ang makakalaban ni Casimero at hindi nga po nila pwedeng i-announce dahil si Casimero lang daw at promoter ni Casimero ang may karapatan na mag-announce. Sinabi nga din po ng ibang may connection kay Casimero mga tol na huwag daw maniniwala sa mga nilalabas ng kabilang kampo na maglalaban itong si Casimero at Tapales dahil wala daw yung katotohanan. Sila daw ang nakakaalam kung sino ang makakalaban ni Casimero pero ayaw nilang pangunahan ng promoter. So ano kayang masasabi ni Casimero mga tol sa pagbira na naman sa kanya ni Tapales na hindi daw talaga siya na ito kilala? Hopeless Casimero versus Tapales daw ba? Hindi po maririnig sa aking boses ngayon yan. Kasi ang promotion po at ang channel ni Lods, Cuadro Alas, it's my boy. Okay? Siya po ang may responsibilidad na magbibigay sa inyo ng totoong hayag kung ano ang totoong laban. Alright! Yun po yung may kumakalat na balita, hayaan nyo lang yan. Excited lang ang mga iyan.